ay dahil nanonood ang kabila ng face to face. Hi guys! Welcome back to my channel. It's Delicious Flores. It's Julie Grace Flores, aka Delicious Flores. So ngayon, ang pretty ko, char. Comment down below if you agree. Char. So yan siya. Ngayon ay nag-opening spiel lang po ako dahil meron po tayong bagong Korean Samgyeopsal Mukbang Challenge. And may nangyari po sa amin noon. May kasama po ako, si Mommy Jennifer. Hindi ko po siya nanay, kasamahan ko lang po siya sa work. So yun siya. So, siya nga pala guys, 78 subscribers na tayo. So, thank you very much for subscribing to my channel. Yun siya. And then, yung nandito nga sa title natin is yun. Another Korean mukbang. Pero, yun nga. May nangyari. So, tingnan nyo kung ano yung nangyari sa amin. So, yun siya. And later, pagkatapos po ng video, is meron na naman tayong shout out sa mga new subscribers po natin. And then guys, kapit-bisig lang po tayo para sa Ilog Pasig. Kapit-bisig lang po tayo. I have 78 subscribers. And then, as promised, meron po tayong pa-giveaway. And then, later, sasabihin ko rin at the end of this vlog kung ano yung magiging giveaway natin. Yay! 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 Bonel. So, yan siya. So, ito na ang ating Korean mukbang vlog. So, hi guys! I'm here at sa pangalan ay Gumuni. So, yun siya. Ano mo tanaw mo sila pag na-video-video? So, naa siya at bang sa, uy, dili kay klaro, alam. Ayan, kuan siya, Seoul Family Mart. So, yan siya, naa siya at bang sa, doon sa Chowtown Victoria Plaza. Ayan, sama na po siya. Ang bato na to dari is mag-samgyupsal na po siya. Mukbang samgyupsal. Ayan. Kasama ko ngayon, ang kasama ko sa work, si Mami Jen. Hi. Ayan. And wala pa siya. Ang isa. So, yun siya. Sulod na ta guys. So, nagbebenta sila ngayon ng mga biscuits dito, no? Korean and Korean stuffs. So, usually, dito ko nakabuy po doon. Ice cream, and then, yan, may mga tteokbokki. How do you pronounce it? Tteokbokki. Then, meron silang, ano yan? Free cup with ice. Hardin. Jardine coffee. How do you pronounce it? Jardine? Hardin? Promo daw, promo, 500 grams. Basig hapit na ma-expire. Asa man na dito? Nawa, dito ko kailangan niya din eh. Ham. I don't know. This one siguro. Big bulgogi ham, 500 grams. Ganun siguro. Big bulgogi ham. Ham 500. Wala may laing ham diri. May laing ham. May laing ham. Kani may crab sticks.
385. Struggle is real. Sige, may go, may. Supportahan lang tayo ka diri, may. Supportahan lang tayo ka. Lanak sala. May bayaran daw na ni mga 10,000 daw na siya. Makasala siya, miss. Tagpilagan. Kapit na siguro siya ma-expire. Mao na siya. Mao din ang promo. Pero ano man, nakalagay, 500 grams. Mao dyan na siya. August 10. So, kailangan na naman siya i-consume. Told you me. Oh, here we have a lot of snacks. Mao man kaya itong ginainom nila nga makahubog. Yan, murag chlorine. Mani? Mo nitong ginainom nito. Sa murag chlorine. Na kami. Palitan to ni Mami. Kailangan dyan mo siya paliton. August 10 expire? Kailangan, next week man yung August 10. Tara. Let's go. Walay frozen. Okay. So you have to push China. Push. Anong sa amin? Anong sa amin? Sigang din mo. Only. Asang andi. Saan asa? Dito dapat. Ano sa ganun mo oras naga-close? Ano po? 10 p.m. po. Okay. Pero until, mag-11 hanggang. for only 349 pesos. So far, wala pa mag-start pa. Mag-start pa. Update ko later sa
Yan ang plate ko. Pero, may problema kami ngayon. Dami pa niya. Busog na kami. Busog ka na, me? May problema kami, guys. Hindi namin anticipate. Na hindi pala namin siya kayang ubusin. Tapos, may charge siya na 200 pesos pag hindi mo naubos lahat. Hindi namin naubos. So, luckily, 7:15 a.m. pa. 7:15 p.m. pa ngayon. Mag-close sila ng 11 p.m. So, meron pa kaming or likely 3 hours na ubusin to. Siguro konting chika lang. Mauubos na namin. Ewan ko lang kung maubos ba namin. Patay kami. Busog na ako. Busog na ako. Taba na ako. Mami din busog na. Yung problem namin ngayon, paano namin yung ubusan ng lahat ng ito. Dami. Paano ubusin ang kadami-dami nun? Please comment down below. If ever pupunta kayo sa mga ganito, make it sure na kaya niyong ubusin talaga ito. Pero kung yung malaki-laki ang ano dyan, chan, pwede naman. For only 349 pesos. Unlimited kasi. Pag gano'n, unlimited. So, kailangan siya ubusin lahat. So, yun siya, guys. Sana maubos namin. So, yun guys. Nakita nyo ba anong nangyari sa amin? Talagang, na-charge talaga kami noon ng 200 pesos. Nagbayad talaga kami. Nagbayad kami ng 349 times 2. Dalawa kami kumain kasi hindi dumating yung kasama namin. Nag-anticipate kasi kami na dadating siya. Pero, hindi naman, binayaran din naman niya yun. Parang nakonsensya kasi siya na, kami yung nagbayad. So, binayaran niya. So, yun. I'm just feel pretty today. Don't you think? Char lang. So, yun siya, guys. So, ano na po tayo? Mag-shoutout na tayo. So, shoutout to... Nakalimutan ko. Oh my gosh. Nakalimutan ko. Siyempre ba pala ang gamit ko? Hindi pala pwede ako mag-video. Tapos titingnan ko kung ano yung shoutout. Kung sino yung nag-shoutout. So, masyado talaga ako makakalimutan. Alam niyo yun. Sana yung nag-move on ako noon is nakalimutan ko din siya agad. Pero hindi. Char. Okay, so yun siya guys. So, shout out to excuse me po. So, shout out to Jane Alingasa. So, shout out sa iyo. Hi. So, thank you for always liking and viewing my vlogs. So, please keep on viewing my vlogs. Yan siya. So, si Jane Alingasa, yan. And then, meron po tayong actually, marami silang bagong nag-subscribe sa akin. Pero, so, yan siya. So, ano na lang, please follow also or subscribe also. Sila yung mga maliliit na YouTuber. So, kami po yun, kapit-bisig po kasi kami mga small YouTubers. So, we have here, yan siya, si Katogether Vlog. Yan.
And then also we have Rio Risa Bautista. Marami nang din siyang subscriber. Mas marami pa siyang subscriber sa akin. Or silang dalawa. Pero you subscribe on them also. Para support niyo po yung mga small YouTubers natin. So, that's all. Did you enjoy my video? So again guys, nakalimutan ko na naman yung pag-giveaway natin. So yung giveaway natin, guys, pasensya na po. Next vlog ko na po ipopost. 'Di ba? Sabi ko, if maka-achieve po tayo ng 100 subscribers, so i-declare po natin kung ano yung ating pag-giveaway. So, yun. Yan siya. And then, please guys, 78 subscribers na po tayo. So, kailangan na lang natin ng 22 subscribers. So, please guys, please, you can share my video to anyone. So, yan siya. So, thank you very much for watching my video. Please don't forget to like and subscribe on my channel. And if you want to follow me on my Instagram, here is my Instagram channel. And again, yung pagiging DJ ko, tutuloy ko pa rin yun. So, please email me. So, nandito po yan. So, yun. Char, DJ ko nuhay. So, yun siya. And then, that's all for today. Thank you for watching my video again. And then, guys, share naman po. So, thank you very much for watching. Bye! Ta-ta!